Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang May, tambalanista since 2007. May dalawa akong anak pero hiwalay sa tatay nila since 2009. Nadiskubre ko kayo dahil yung kasama ko sa trabaho, tambalanista din. Through the years, stress reliever ko ang programa ninyo kapag hirap na ako sa buhay. Sumulat ako para ibahagi ang aking love story. Nakilala ko si Win dahil yung kasama ko sa trabaho, karelasyon yung kasama ni Win sa kulungan. Tuwing nag-video call yung katrabaho ko at boyfriend niya, laging sumisingit si Win at tinatanong ang FB account ko. Binigay naman ang kasama ko pero nang nag-message request siya, hindi ako nag-reply. Hindi ko naman kasi feel magkaroon ng boyfriend na bilanggo. One Sunday, may dumating na bisita yung boss namin. Hindi kami makatulog ng kasama ko sa trabaho dahil nagiinuman sila. Naghanap na lang kami ng pwede naming tawagan sa messenger at guluhin. At naisipan kong tawagan si Win. Magaan na naging kwentuhan namin. Kinuwento niya kung bakit siya nakulong and I felt his honesty. We also discovered that we are alike in so many ways. After that call, naging kami. Hindi pa kami nagtatagal, nagsimula na akong magduda. May mga tanong kasi ako na parang iniiwasan niyang sagutin. Hindi din niya friend sa FB yung pamilya niya. Tingin ko, may ibang FB account pa siya. Pinagbabaliktad ko ang pangalan niya at may nakita nga akong ibang account niya na babae ang profile picture. May mga picture siya doon na may kasamang babae. Kaya naman pala mommy ang gustong itawag sa akin para hindi siya mahuli. Kaya din pala nagla-log out tuwing 6 p.m. dahil may Bible sharing daw. Yung pala, yun ang babe time niya sa isang babae niya. Chinat pa nga ako ng girl at tinatanong kung kilala ko daw ba si Win. Sabi ko, si Win ang tanungin niya. Ang dami ko ng problema sa buhay, dadagdag pa sila. Humingi ng tawad sa akin si Win. Pinatawad ko naman at naging kami ulit. Palagi kong sinasabi sa kanya na ayusin niya na yung buhay niya. Sabi ko magdasal siya at humingi ng tawad. Hilingin din niya sa Diyos na makalaya siya. At kapag nangyari nga at nakalabas na siya ng kulungan, huwag siyang mang-aagrabyado ng kapwa at mamuhay siya ng tahimik at payapa. 15 taon ang sentensya ni Win. Pero nung ika-13 taon na niya sa kulungan, nung June 3, 2022, pinalaya siya. Umuwi muna siya sa pamilya niya and after a month, pinuntahan niya ako sa Manila. Tinulungan ko siyang maglakad ng requirements para makahanap ng matinong trabaho. Isa na siyang licensed security guard ngayon at nakakatuwang makitang pinanindigan niya ang mga pangako niya sa Panginoon. Minsan talaga may mga taong naliligaw ng landas. Pero sana
kapag nakikita natin na willing naman silang magbagong buhay at magsimula ulit. Huwag nating pagkaitan ng pagkakataon. Many times, a second chance is all they need. Salamat Nicole and Chris for reading my letter. Ang inyong tambalanista, May. Ayan. Hello sa'yo, May. Na napakalaki ng puso at napakalaki ng pangunawa sa buhay-buhay. 'Di ba? Kasi hindi lahat ay ganyan mag-isip. Yes. 'Di ba? Yung mga iba, they're already stuck with the mindset na masamang tao 'yan. Dating ganito 'yan. Naku, hindi na magbabago 'yan, 'di ba? Pero itong si May na may napakalaking puso at napakalaking pangunawa sa buhay, 'di ba? Pinipili na magpatawad. Tama. At pinipiling bigyan ng second chances ang mga tao. Hindi ba Very delikado yun good. pag lumalaki yung puso? Ha? Hindi ba delikado? Medyo delikado din. Pa-check up ka din may paminsan-minsan. Kasi delikado din talaga enlargement of the heart. Oo, kasi baka mamaya lumaki pa yan kesa sa lungs mo. We're so concerned. Sarap. Di ba ang laki ng puso ni May, partner? Oh, agree ako At saka doon. ng pangunawa. Parang ang lawak ng kanyang pangunawa kasi hindi lahat ganun eh. Tapos parang wala pa tayong narinig sa kanyang paglalahad ng kwento. Wala pa tayong narinig na yung inisip niya yung sasabihin ng ibang tao. 'Di ba? Parang gano'n yes. Hindi siya naging issue. Parang naisip ko pa nga, ang issue niya ba dito is ano na lang kaya ang sasabihin ng mga magulang ko, ng mga kaopisina ko, ng mga kapatid ko, 'di ba? Parang walang gano'n eh. So, it means kung meron man, she doesn't care. 'Di ba? Correct. Ang mahalaga sa kanya, ibinibigyan niya ng second chance ang isang tao na gusto naman talagang magbagong buhay. Ang sarap nun, no? Ang sarap nun na yung ganong klase ng emosyon sa sarili at ang sarap din dun sa taong pinaglalaanan mo ng pagmamahal na yon, nung puso na yon, which is in this case, si Win. Diba napakaswerte ni Win na nakatagpo siya ng isang May na malaki ang puso. Yes. And dun sa tao namang nagtataglay ng kalakihan ng puso, masarap din po yun eh. Diba? Diba? Nakakakuha tayo ng happiness. Kapag malaki ang puso, ibig sabihin, meron kang sakit. inis mo kasi kung magjo-joke ako. Huwag ka nga. Ikaw kasi nag-umpisa. Inisip mo kung dediretso ko seryoso, magjo-joke ulit ako. Literal ka kasi. Ulit todo na natin yung pagiging literal mo. Kapag ka may malaki kang puso, meron kang sakit. Meron Diba? kang sakit. Figurative yan. Pag malaki ang yung puso. Diba? Diba? Meron kang pagmamahal sa iba. Yan. Ako, mahirap pala malaki ang puso. Babaero ka. Iba uli yung pag-intindi. Maraming space para sa iba. Nakaka-nervous. Wag na nga yung malaking puso. Parang mali yung... Babaguhin natin. Oo, baguhin natin na. You have an understanding heart. Pwede ba yun? Parang medyo hindi Naging siya masyadong gamit. Mga bago siyang pauso, understanding heart. Hindi. Pusong marunong umintindi, 'di ba? Marunong umintindi. Pusong malawak ang pag-intindi at pangunawa. Isipin mo 'yun, may ganun ka. 'Di ba? Ganun. Wag na lang malaking puso kasi talagang ang dami talagang negative dun sa malaking puso. Erase. Parang maraming kolesterol na eh. Parang ang daming kinain na Parang ang daming kinain chicharones. Tapos ang laki ng puso niya, ang daming space para sa iba. Wag, erase. Diba? If you give your heart for others, diba? If you give it to them, nagtataglay din tayo ng kasiyahan eh. Just like giving. Tama. Diba kapag ang puso natin ay mapagbigay, diba there's joy in giving. Masaya yung nagbigay at masaya rin din yung binigyan. Ganun yung pakiramdam ng taong merong puso sa iba. Correct. Diba? So napakaswerte mo, May, meron kang ganyang klase
Correct. ng taglay na puso. At And at the same maswerte din si time, Win, ha? yes. At the same time, meron kang ganyang klase ng mindset. Yun yung binabanggit ni Partner kanina kasi hindi lahat ng tao Malawak ang pangunawa sa ganyan. totoo. Oo. Hindi niya kayang paghiwalayin yung impression ng na nakikita niya at yung lalim sa nakikita ng kanyang mata. True. Diba, may ganun, may lalim kasi, di ba? Pag parang Ang dami namang nangyayari sa body parts niya, partner. Malalim din yung mata niya. Diba? Parang medyo Pailalim. nakakaingit. Oo. Parang nakakaingit kami. Parang yung sa amin mga sakto lang yung utak at isip at Oo, diba? yung sa yung malalim eh. Totoo. Malalim. Nakita Kasi you mas- went beyond it eh. Yes. Parang hindi mo nakita yung, of course, alam mo na yung bilanggo factor. Pero more than that, ang nakita mo, you went through it. Ang nakita mo, may x-ray vision ka pa. Yes. Diba? Ang nakita mo is the second chance. Correct. Yung Napaghiwalay pwedeng mo yun eh. Oo, correct. Pwede pala silang magbago. Totoo. Napaghiwa-hiwalay mo yung aura, siguro psychic ka. Napaghiwalay mo yung Dati aura. ka bang nagda-dissect Oo, ng palaka? correct. Magaling Sige ka nga. siguro sa biology. True. Explain mo nga sa amin, paano mo napaghiwa-hiwalay yung lahat? Siguro kapag pinaghiwa-hiwalay mo yung dingdong, yung mga sangkap Oo. ng dingdong, ang bilis mo. Tsaka mapaghiwa-hiwalay mo yung sangkap ng 3-in-1, feeling ko champion ka. Yung baliw yung kausap mo. Walang kwenta kausap. Nakakaloka. Pero ang Diba? galing mo kasi doon, napaghiwalay mo kasi hindi Tama. lahat ng tao pwedeng makita True. yun eh. Kunyari, pag nakita kita na pag nalaman ko yung kwento mo na ay ganito, at ito ang madalas na sinasabi ng ibang tao. Di ba, kunyari, kilala kang chismosa sa lugar ninyo, o kilala kang akit bahay gang sa lugar ninyo. Correct ka. Alam na addict Yes. ka, ganyan. Ang impression ko din sa'yo ganun. Hindi Lalayo ako sa'yo. Yes, iiwasan kasi kita addict kasi ka. baka threat ka na sa akin eh. 'Di ba? Pero si May hindi ganun yung nakita, na paghiwalay niya yung impression na yun. Tama. Meron siyang ibang nakitang ganun, 'di ba? Oh my gosh, Because talagang- of her mindset. Correct ka. Talagang isasali natin talaga ito sa contest ng mga paghiwa-hiwalayin, di ba? Parang ganun. O, pag may contest na ganun, pag samasamahin ang magkakaugnay, parang Oo. feeling ko panalo ka talaga. Hindi ko totoo kasi kaya mong paghiwalayin eh. Ang galing. Totoo, Ang galing. totoo. Totoo. Yung parang kunyari may impression ka. Bawa, dating prostitute. Oo, di Diba? ba? Totoo. Parang kung May judgment ka magkakapamilya, na eh. may magkakapamilya ba siya? Sure ba siya? Magiging loyal siya dan? O babalik Oo. yata siya siguro sa dati niyang trabaho? May ganun eh. May ganung impression yung ibang mga tao. Hindi nila binibigyan ng second chance na pwede magbago pa to, ha? Yes. Na pwede pa talagang bigyan ng pagkakataon para i-prove ang kanyang sarili and to learn from his or her mistakes. Ganyan. Totoo. At ang kagandahan naman dito, for win ha, wag mong sasayangin. Yes. Wag mong sasayangin yung ibinigay sa iyo ni May na Second chance. na Pagmamahal. tiwala, correct, na understanding, 'di ba? And dapat moving forward para kay Win, you have to make better choices. Yun naman talaga ang mahalaga. Ang galing lang. Nakakabilib yung ganong klase ng tao, mga kabisyo, ha? Kayang mag-isip ng lalim sa nangyayari sa paligid. Galing. Oo, ganun tayo, judgmental lang tayo. Marami sa atin judgmental. Kung Sa ano true. yung nalaman natin, ano yung nakita natin, yun na yun. Tama. Babash Diba? na natin siya kahit hindi Ibabash natin na alam natin. yung buong kwento, ha. Yes. Isang side lang yung narinig nating kwento pero Correct, nakabuo na tayo ng isang major Tama. perception of that person. Ang POV na natin ay ang sama ng ugali niyan. Yes. Pero isa lang naman yung side ng kwento narinig mo. Narinig mo Tama. ba yung buong kwento? At nakakalungkot kasi mas marami pumapanig sa ganon. Mas marami ang gumagawa nun. Correct. Maraming matatalino, mga nakapagtapos ng pag-aaral na ganon ang perspektibo sa buhay. Correct ka. Iwasan natin yan, baka mawalan tayo ng Oo. yaman kasi kilalang magnanakaw yan. Tama. Diba? Naku, iwas talaga tayo dyan. Hindi naman makakabuti sa negosyo natin yan kasi Yes. kilala siyang ganito. Diba? Totoo. Oy, pero kaya naman ganun na lang katindi yung believe namin sa May. Kasi Correct. Bibihira yung kagaya mo. Yung nakakakita ka ng ganyan. Tsaka yung forgiving. Bukod sa, diba, medyo niloko-loko din siya. So, Oo. grabe siya magbigay ng second chance. Kaya, ikaw, Win, ikaw ang gusto namin kausapin. Please, wag mong sayangin. Yes. Oo. Please make better choices and that May is a great choice. So, wag mong sasayangin itong pagkakataon na ibinigay sa'yo. Yan. Galing, no? Di ba? Ang daming lesson na Correct. sa kwento mo, May. Sa true, lalo. Ipagpatuloy mo yan. Kapag ganyan ang mindset mo, ganyan ang puso mo, Nako. mananatili kang masaya Nako. habang buhay. Magiging, alam mo, kapag ganyan ang mindset, ganyan ka mag-isip, tapos parang ang dami mong ligtas points sa langit. Naku, isa ka sa mga makakalabang ko sa 300 million na mananalo sa loto.
Di ba? Kasi may swerte, yung tagla Oo yun eh. may kabaitan eh. Naku naman to si Mayo. Ay, nakaka-lurke. Yeah.